Shot. Shot puno. Ayan. Siya. Dato. Ato. Nukurang dato. Marami dyan sa tindahan. Ito yan siya. Ay, taba. Ano kasalanan ni Ming? Ay, ganda naman ng mata ni Ming ah. Ang ganda ng mata ni Ming. Tino ko yung mata, Ming. Dali, Ming. Titino ko yung mata ni Ming. Ming, Ming. Ming, Ming. Shh. Ming. Shh. Ah. Uy, dalawa pala kayo oh. Wow. Ang ganda ng mata ni Ming oh. Luluto mo? Oh, hay ka naman sa tropa kong pogi oh. So guys, nagkatay kami ng kambing. Nagkatay kami ng usa, sabi mo. Nagkatay kami ng Usa pala to, usa. Ito yung dalawa naming ano, malalakas na pandiin ano. Ito na siya guys oh. Uy! busog kasi ito eh. Saka yung pinapaitan niya, ano? Ano na? Madali. Kinain, nabutay. Yung maboy tayo, nabusog siya pa eh. Pinainom pa ng tubig to ni Ate Isang kasi uhaw na uhaw. Huling inom na balat ngayon ano. So binuksan ni Ate Isang yung balde na nilagay mo. Yang lago na talaga. Malumoy na pa. Nagkilaw kayo ah. Malambot pa. Malambot? Oo, gawa kayo ng kilawin. Isisan mo ka. Ito, isasara natin sa screen. Ay, number na ito si ikaw ang dahilan. Ha? 28191. 28191. 28191. Tata lang. Bigyan ko na ng ice cream. Oh, pwede na. Kasi kutsilyo na. Busog na busog siya yan, no? Oo, oh. Grabe, ang dami niyang kinain. Ang ganda ng pinapaitan niyo. Ay, ganda na ano. Bagay yun, diba? Malinis. Linis talaga yan. Grabe.
doon. Kaya po yung mapait, ano? Lagay ito muna dito. Ako lang yung mapait yan. Tidak memudat. Batang-batang. Nabalusot siya. Hindi ko alam mo, ano? Grabe yung lit ng katawan niya pero napakasebo niyan, no? Pag niluluto mo na, pag nasabaw. Ito na yung papaitan natin. Ay ano, kilawin. Sisig. Sisig. Sisig ng Pangasinan. Sisig ng ano? Kambing. Sisig kambing na marino. Ganun sino ba? Timpla ng Anda Pangasinan. Kilawing kambing na with bayag. To, lutong kiktot naman to. Kiniktot. Ito yung magpapasarap dyan. Yung taba-taba. Lagyan mo toyo pre, matabang. Tabang. Nagsabaw siya.
Ito na siya guys, yung papait. Yan yung papait. Busog na. Yung sala, no? Oh, baka chapin pa siguro yun. Pachap ni... Kuya mo ba yung boss? Kuya mo yan? O, kuya mo? Pagdirito daw kurso natin nila. Oo, yun o. Nagkumpulan daw. Pipilitan daw pa. Napakapal pa yung naiwan. Hindi pa minta na. Sinarjong ko natin. Sinamay na. Kayot. Sayot daw, sayot ka daw. Sayot. Hindi pa, kayot. Lasing tayo na. Kiligtot lang pag ganito. Ay, ganyan kinikit na. Umihirit na lang yun. Umihirit na lang yung hari. Kita talaga kung ginawa daw kiligtot talaga si Pait kumon. Oo, ako nang kala mo nagtitin. Oo. Tuluan mo na.